Baka po may magtanong sa inyo kung bakit naka-homeschool siya. Dahil po sa kanyang Hi, good morning! Good morning po sa inyo. So, mag-update po kami sa aming YT dahil matagal po ako hindi nakapag-upload sa aming channel. Ayan. Sa ngayon po, tinutulungan ko po yung aking anak. Nag-tutor ako sa aking anak sa kanyang module. Modular po siya. Homeschooling. Kaya, ayun. Ako ang teacher niya dito sa bahay. Baka po may magtanong sa inyo kung bakit naka-homeschool siya. Pure modular po siya. Homeschooling. Dahil po sa kanyang autism, may autism po siya. Pwede naman na siya sa regular school. Kaso, nagtry kami na mag-regular school siya. Medyo na-stress siya or nahirapan siya makipagsabayan sa ibang estudyante. At na-observe ko po na mas epektibo sa kanya yung pagtuturo na one-on-one. Hindi mo siya isasabay sa maramihan kasi nga hindi siya nakakasabay. Kaya nag-decide po kami na i-enroll siya sa homeschooling or sa ganitong setup na sa bahay siya. Pero na-experience niya naman yung pumasok sa regular school dahil nung simula ng preparatory, kinder, grade 1 and 2, regular school po siya. Yung buhok ko lagi nag-ano sa mukha ko. Regular school po siya. Kaso, nung pagkatapos ng grade 2, nag-pandemic, 2 taon, grade 3 and 4. Tapos, nung pagkatapos ng pandemic, yung pwede na magbisita sa doktor, pinatingin namin siya sa developmental pedia. At, in-advise sa amin ng developmental pedia na kung pwede sa SPED muna siya ipapasok kasi medyo hirap nga talaga siya makipagsabayan sa mga ibang bata. Pero nung prep pa lang siya at kinder, okay naman siya, nakasabay naman kahit papano. Marami din siyang alam, yung mga color, yung mga shapes, yung mga letters, sounds ng mga letters, alam niya yan. Kaso nung napansin namin ng grade 1, ng grade 2 siya, medyo nahihirapan na siya makipagsabayan sa ibang mga bata. At yun nga, nung napatingin namin siya sa developmental pedia, kumbaga pinayuhan kami na ipasok muna siya sa special o sa SPED. Kaya nung nagkaroon ng SPED dito sa malapit sa amin, enroll namin siya doon. Tapos after 1 year, pagkatapos ng nag-isang taon siya, pumasok siya ng 1 taon sa SPED. Pina-assist namin siya dito mismo sa school. May nagpunta dyan sa school na pinapasukan niya. Tapos sinabi sa amin, tsaka sa teacher, na pwede naman na siya ipasok sa regular school. Kaso, nung trinay namin na ipasok siya sa regular school, medyo nagpapanik siya, tsaka nahihirapan nga siya makipagsabayan. Kaya hinanapan namin siya ng mapapasukan na pwede yung homeschool. So, yun nga, nakahanap kami pero sa Maynila pa po, kami ay nasa Bicol. So, ang ginagawa namin, pinapadala yung mga module sa kanya ng school. Tapos, yung mga ginagawa niya, yung mga activities, kagaya ng ginagawa niya ngayon, ay pinapadala din namin dun sa school niya. Ano kaya? Ay, hindi na kasya. Okay lang akin. Pero, accredited naman po siya ng DepEd. Hindi kasya. Hindi kasya.
Sabihan mo si Papa na mag-print ng liit-liitan ng konti dito. So, ganito yung ginagawa namin. Bawat may mga activities siya, lagi ako nagbibigay ng example or visual aid para mas madali niya matandaan. Kasi kapag nanonood kami ng mga video, kaya nanonood kami ng mga vlog ng mga teacher o mga lesson na binablog ng mga teacher, dahil madali niya maintindihan pag nakikita niya, hindi yung sasabihin mo lang sa kanya. Kaya ito mga ginagawa namin ay mga Magpasa daw ulit kasi hindi minute niya. okay. Lagi may mga visual aid. So ayun, gumagawa pa rin kami ng activity niya. So ang ginagawa namin ngayon ay computer. Pinapasulat sa kanila or sinasagutan niya yung kanyang modules sa nasa lesson 3 na kami kasi nasa week 2 na kami. Week 2 na ba yan? Week 3. So, pinapamiliarize namin yung mga parts ng computer. So, kahit nasa bahay siya, kompleto siya sa notebook. Ito yung values education, Filipino, color coding sila eh. Math, baliktad kasi naka front cam kami. Mapis, social study, TLE, English, tsaka yung science nandoon. Tapos na kasi namin. Tsaka yung mga pinapadala sa kanya through email. Meron silang portal na tinatawag. Tapos doon namin kinukuha yung mga module, piniprint namin, tsaka yung mga activity nila. So ito yung mga module namin. Print namin to, ginawa namin parang libro para pag gusto namin mag-review or talagang nakikita niya na may libro, nagbabasa kami, binabasa muna namin yung mga module niya bago namin gawin para may papaliwanag namin sa kanya. At para pag magre-review siya, merong libro na pagre-review. Pwede naman sa magda-download lang kami sa cellphone, kaso mas maganda yung meron talagang mas maganda na parang libro talaga. Kasi pag sa screen, sa cellphone, maraming temptation sa cellphone, maraming pwedeng puntahan. Pag libro lang yung hawak namin. Kumbaga, gumagamit lang kami ng gadget pag kailangan namin manood ng video tungkol sa topic na yun. Yung topic na nileleso namin. Kaya yun. Tsaka masakit sa mata yung laging titig ng titig sa screen. Pag ginawa kasi namin na libro, malaki, tsaka may advantage pag libro yung hawak namin. Marami pala yung nagsasabi sa amin na bakit pwede naman na pala sa regular school, bakit nag-homeschool pa kami. Meron naman advantages, mga disadvantages pag naka-regular school siya, saka meron din naman sa homeschool. Sa regular school kasi minsan iniiwasan namin yung mga bully. Kasi minsan si John Bert, pag may mga batang nangaasar ang bubuli, minsan maikli din yung kanyang pasensya. Kasi hindi siya pala away na bata. Pero pag may nangaasar sa kanya, talagang pag napikon siya, tatamaan sila sa kanya. Rin siya. Nananakit din siya. Pero pag hindi siya inuunahan, okay lang. Walang problema sa kanya. Ayaw niya lang nang pinapakaalaman yung mga gamit niya. Kasi masinop siya sa gamit niya. Yun yung yung ugali niya. Yung nag-regular school pa siya ng grade 2, merong mga nanay na nagrereklamo sa akin na
kesyo tinulak daw ng anak ko or nasuntok daw ng anak ko. Kasi nga medyo maikli yung kanyang pasensya pag pinapakialaman yung mga gamit niya. Pero kahit naman sa mga bata na yung mga batang normal na wala namang kondisyon, nangyari din naman yun. Kaso ako, parang gusto ko na lang iwasan din yun na mga sitwasyon na gano'n. Kasi syempre pag hindi mo naman kasama yung anak mo, hindi mo naman kontrolado kung anong, hindi mo naman kontrolado kung anong pwedeng mangyari. Lalo na ngayong grade 5 sila, kung doon sa regular school, nasa second floor sila, baka mangyari na may maitulak nga siya dahil mayroong mga batang nangaasar. Kaya yun din yung mga iniiwasan namin. Kaya yun. Tapos yun nga, na-observe namin sa anak namin na mas epektibo sa kanya yung tuturuan mo siya ng one-on-one. Pag sa maramihan, halos parang minsan hindi siya nakikinig o kaya hindi nga siya makasabay. Tapos sa pagsulat, maayos naman yung sulat niya. Malinis naman yung sulat niya. Kaso mabagal nga lang talaga siya. Kaya nahuhuli siya lagi. Tapos hindi niya matapos yung mga pinapagawa sa kanya. Nung first day niya sa regular school, nung uwian na, ay habang nasa school sila, may mga pinagawa sa kanila na hindi nga siya makasabay, tapos nagpasa na ng papel. Wala pa siyang nasimulan kasi parang hindi niya naintindihan yung pinapagawa sa kanila. Tapos may mga, pag nagbibigay ka ng instruction, kailangan mong ipaliwanag ng maigi o minsan uulitin mo pa or talagang ipapaliwanag mo na sa paraan na maintindihan niya. Kasi pag naiintindihan niya, nagagawa niya naman. Kaso, pag nagbibigay ka ng instruction sa kanya na hindi niya naiintindihan, maghihintay lang talaga siya. Kumbaga, wala siyang gagawin o kaya maghihintay siya na sasabihin mo kung anong gagawin niya. Kaya, may hirap sa kanya yung mag-aral sa regular school. Tapos, kahit autistic siya, hindi siya yung katulad ng ibang bata na may parang sariling mundo talaga. Siya, aware siya sa mga nangyayari sa paligid niya. Madali siya, sensitive siya, madali siya ma-stress. So, kaya, sabi ko, ba't ko hahayaan na yung learning ng anak ko ay stressful? Gusto ko, yung habang nag-aaral siya, nag-i-enjoy siya. So, yun, pag dito kami sa bahay, hinihintay ko na ready na muna siya, yung isip niya ready na siya bago kami maggawa ng mga activity. Doon sa school, kailangan talagang sa oras lahat ng gagawin niya. Dito, na-adjust namin yung oras ng paggawa namin. Halimbawa, kasi yung anak ko po, may sleep disorder siya, ang tawag, yun yata yung tawag sa ganong yung natutulog siya madalas sa araw. Paggabi, hirap na hirap ako ibalik yung pagtulog niya. Saan ba tayo? Okay, ano yan? Ano yung sinulat mo? Microprocessor. Ayun. Nasa computer. Mga parts kami ng computer. Hirap siya makatulog sa gabi. Tutulog siya sa gabi. Minsan umaga na. Mga 2 o'clock, 3, minsan 4. Kung ano-ano lang ginagawa niya para malibang siya habang kami ay tulog. Kaya yun, isa pa yung mahirap doon. So, gumawa kami o nagpa-print ako ng visual aid para alam niya kung ano yung itsura ng microprocessor. Ayan. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Sorry na kung mali. Idikit mo na. Microprocessor. Okay. So, dito, pag nag-discuss kami ng lesson niya,
halimbawa itong mga parts ng computer, nagpapaprint talaga ako ng kung anong itsura, kung ano yung ano niya, kung ano siya. Ayan. Para alam niya kung anong itsura nun. Kasi pag sa school, magdi-discuss lang sila, magpapakopya. Parang hindi niya masyado maintindihan. So, syempre ako, nanay, alam ko yung paraan ng pagtuturo na mas epektibo sa kanya. Kaya, marami nagtatanong, hindi ba nag-aaral yung anak mo? Kasi hindi nila nakikita na pumapasok sa school. Sabi ko, nag-aaral naman siya, homeschooling nga lang. So, yun. Kaya, medyo busy ang nanay araw-araw. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami mag-homeschooling. Pero, yung pag-develop niya naman, minsan ma-surprise ka na lang ay kaya na pala ng anak ko yung ganito, ganyan. Pero sa ngayon, yung pagsasalita niya, okay naman na. Kaso minsan, may time na bulol pa siya or hindi niya ma-pronounce yung mga salita. Noon dati, nahihirapan siya mag-construct ng sasabihin niya. Halimbawa, yung isang sentence ng sasabihin niya, paputol-putol. Pero ngayon, natuto siya, maayos na rin naman siya magsalita. Kaso, Tagda ako sa comment. na sa YouTube, na sa mga telescopes lang. Nag-comment siya sa mga video na napapanood niya sa YouTube. About computer, about telescope, kasi yun ang hilig niya. Puro telescope. Routine na niya yung tumingala sa langit sa araw-araw. Yung bawat pagising niya, tingala siya sa langit, kung anong nangyayari sa langit, kung anong nangyayari dyan sa taas. Pero pag mga maulan na ngayon, pag mga maulan o ma-cloud, di ako makakalabas. Kasi di ako makikita gabi. Kasi pag gabi, pag ma-cloud, diging makita yung mga stars. Ay, bakit ginupit ko? Ikaw pala yung magugupit. O, sige na. Anong sunod? Microprocessor. Anong sunod? Sound card. No. Ayun, yung wala ko, hindi ko napaprint. Magpapaprint ko na tayo ng sound card para alam ko anong itsura. Yun yung nabura ko. Nag-download na ako pero nabura ko. Hindi. Hard disk drive. Ano? Dito anak, yung activity yung susundin natin, hindi dyan po. Tama ba yung nilagay ko? Yung alin? Tama yan. Yung sunod dito sa dito sa activity mo, sound card. Yung sound card. Sound card. Ayan. Binasa na namin yan kanina. So ngayon, ang hinihingi kasi sa lesson niya ay sa activity niya ay yung definition o description ng mga yung motherboard, yung power supply, microprocessor. Kaya yun yung ginagawa namin. Hindi naman sinabi dito na maglagay pa ng picture ng mga yun. Pero nilalagyan namin para pag nag-review kami, alam niya kung anong itsura niya. Kasi doon siya mas madali matuto. Anong ginagawa mo, anak? Baka mo yung ugat mo dyan. Huwag basta-basta mag-ano baka maputulang ka na agad. Naubo ka na. Sound card. Saan ba ang Google ng cellphone na ito? Saan? Hindi kasi itong sa lola niya itong cellphone na iwan, yun ang ginagamit namin. Ay, may charge na yung cellphone mo? Di siya sound connected. Card. Hindi lang siya connect sa device na connect. Magpapaprint kami kung anong itsura ng sound card para ayun, yung nabura ko kanina. Para alam niya kung anong itsura ng sound card. Saan yung mo? Ayun. Kopyahin mo na, anak. Tapos, sunod, RAM. Ito yung RAM. May nawawala na isa na pinaprint ko. Nasaan na ba? Ito.
Pag yung RAM, tsaka room. Yung iba pang concern ng ibang nagsasabi kung bakit homeschool ko si John Bird, yung anak ko, ay yung concern nila, yung socialization. Sa sitwasyon naman ng anak ko, hindi siya mahirap. Hindi yun issue para sa kanya. Kasi siya yung bata na siya lagi yung nag-a-approach kapag may nakikita siyang ibang tao kahit hindi niya kilala. Tapos, hindi lang naman, dito lang talaga kami sa bahay kahit homeschooling siya. May mga araw na nasa labas kami, kasama nakikisalamuha kami sa ibang tao, sa mga kasama namin sa mga kapamilya namin. Kaya, hindi issue sa kanya. Tsaka meron siyang mga kapatid. So, pag nandito sila sa bahay, gumagawa sila dito sa bahay ng magkakaharap. Diba? O pag may mga assignments yung mga ate niya, dito sila lahat gumagawa. Kaya, parang hindi naman sa kanya issue yung socialization. Tapos, kung sa pakikisama naman sa ibang mga tao, tinitrain din namin siya kung paano makisama sa ibang tao. So, yun po. Kailangan lang talaga ng oras. Mag-spend ka talaga ng oras. Kailangan ko mag-adjust sa lahat ng kahit yung mas gawaing bahay, kailangan ko mag-adjust ng oras ko. Kailangan may schedule kasi mag-spend ako ng oras para turuan siya. Kaya sobrang kumbaga hamon din sa magulang sa side namin. Pero magulang lang talaga yung nagtsatsaga sa anak. At yun ang obligasyon ng mga magulang sa anak. Mapalaki sila ng maayos. So, yun lang po yung maikwento namin sa inyo sa ngayon. Update lang sa channel namin. So, minsan parang gusto ko na mag-give up sa channel namin sa YouTube. Kaso, sayang din naman. Hindi ko alam kung mag-grow ba itong YouTube namin or kung anong mangyayari dito. Kasi yun nga, kung nag-upload ako pag may time lang talaga. At mahirap din kasi. Mahirap din. Hindi ko alam, kahit gusto ko na i-stop, ayoko na mag-vlog, ayoko na mag-video, pero parang nanghihinayang ako. Tsaka yung mga video namin na noon, kahit parang hindi maayos yung pagkaka-edit, hindi naman ako ekspertong nagba-vlog, pero parang hilig ko rin talaga yung kumuha ng video or kumuha ng kung anong mga nangyayari sa amin. So, kaya bahala na si Batman. So, yun lang po. Bye boy. Bye ka sa vlog. Ano? Ano yan? Oh. Bye. Bye ka sa vlog. Bye po. Bye. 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 Basta bye. May ginagawa daw siya eh.